Naglabasan ng advisory at executive order ang lokal na pamahalaan ng ANDA matapos ang pagkakapositibo ng coastal areas nito sa red tide toxin. Saklaw nito ang temporary ban na nag-uutos sa mga residenteng huwag mag-harvest, magbenta, maging bumili ng mga shellfish products na nanggaling mismo sa bayan. Ilan pang probisyon ang nakapaloob dito tulad ng pananagutan ng mga napatunayang lumabag sa ibinabang kautusan. Agad ding nag-inspeksyon at nagsagawa ng red tide toxin information dissemination ang Bolinao Agriculture Office sa mga pamilyan sa bayan upang maipagbigay alam ang mga nararapat na impormasyon ukol dito. Naglabas na rin po ang pahayag ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa BIFA Region 1 ukol sa hindi dapat pagkonsumo ng mga lamang dagat na apektado ng toxin upang makaiwas sa posibleng epekto nito sa kalusugan tulad ng paralytic shellfish poisoning. Iginiit sa mga residente ang hindi dapat pagkuha, pagbenta ng lahat ng uri ng shellfish at alamang. Sa kabila nito, ligtas namang kumain ng isda, pusit, alimango, hipon, basta mahugasang mabuti bago po ito iluto. IFM News. IFM News. IFM News.